music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauline Men, ginhaway garantisado.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa pow! Good Vibes Tuesday! Yan, no? Pangalawang araw na natin ngayong week na to. Talagang bigay todo na natin. Kahapon nga, talagang ni-start natin ang araw natin na napakaganda. Oo, na kahit anong mga aberya, kailangan pa rin natin bumangon at move forward na. Move forward lang palagi. At syempre, ito naman tambalang Sipaw! Ako inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya. Dulot ay good vibes. Naman, partner. And of course, kasama si Shaki kay Yes. kakulitan, kaiyakan nga daw bago. Oo. Sabi ng nanay ko, and kakulitan, sabay ng nyong agahan. Yes, at sabi nga natin kahapon, talagang ang mga bagahe mo sa buhay, kailangan mo nang bitawan. At the lessons, ang kailangan mong buhatin at Yes. dalhin at gamitin as a weapon. At Naman. ngayon, good vibes, talagang ano naman ay ka-good vibes mo? At the word good vibes, ano man ang para sa iyo? Ay, nako partner, yung pinag-usapan nga natin kanina is that the world is filled with toxicity ngayon. Yes. So, let's change the narrative, mga car rangers. Oo. Ang dami na negative na nangyayari sa'yo. And will you like that to, gusto mo bang absorb yung mind? So, hindi, Yes. diba? So, it's always a good vibes. Ikaw, partner, Oo, sabi ko nga lagi is kailangan mong protektahan ng safe space mo. Kapag kailangan mong umalis doon, kailangan mong umalis at Wow. ipagpag muna. Oo. Ay, At pumunta ka doon sa mga taong alam mong ibibigay nila yung Yes. best nila to help you and Oo. not to hilain ka pababa. Oo. And partner, di ba, speaking of that, mga car Yes. rangers, sisimulan natin Oo, to oo. with our very energetic SK representative, no, partner? Oo, yan kasama sa barangayan natin, mga good vibes na ginawa niya ngayon sa ngayong pandemya Yes. at ano mga emergency preparedness ang ginawa niya. Definitely. And hindi pa natatapos yan kasi we will have back-to-back Oo. pa. Wow. And ito yung ang sinasabi nating tinag na siya as pambansang Chameleon. kameleon. Napaka-good vibes yan dahil Sobra. talagang malaki ang pinagdaanan din niya. Tulad natin na talagang ang dami niyang nag-bash sa kanya at naghila pababa. And it's a good at saktong-sakto ngayong Good Vibes Tuesday. Oo, partner. And hindi pa dyan natatapos yan Yes. kasi we will also be honored to actually be with the winners of the Wow. Montañosa Montañosa Look Yeah. Search Oo. na kung saan under Modesta Yes management na kung naman. saan kaya Mr. Satina Sire. At tingnan natin yan sa male at female and LGBT category na model. Ayan. Good vibes talaga yan, mga car rangers. Kaya tutok lang and partner, syempre, Oo. hindi na natin papatagalin yan Oo. kasi mamaya ready na sana yung mga car rangers natin for that. At huwag nang bibitaw dahil ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang sipawan. Kanina nga napag-usapan natin ang good vibes. And syempre ang ngayong pandemya, mahalaga yan na talagang protektahan natin yung ang ating mental health and our guarding our safe space. Oo, partner. And sa mga car rangers natin dyan na hindi pa nakakagawa ng safe space nila, Yes. just go ahead and do so. And partner, meron din akong nakita din over time is that in order for you to also have good vibes, is you also have to have your comfort zone. Yes. Diba, partner? oo. Nahanap mo yan sa mga taong
i-criticize ka, Mm-mm. but wanted you to improve. Yes. Hindi yung i-criticize ka to pull you down. Oo, may mga ganun on how you handle that criticism at kung Yes. paano may handle naman yung ganung mga tao. At ito na nga. At syempre, ngayong barangay na to, talagang ibibigay sa atin ng mga Yes. good vibes na ginawa na proyekto ng isang barangay. Kung anong Naman! lulusubin natin yung mga Rangers. Excited na ako, partner. Go na! Ayan, and let's welcome our SKF, Sangguniang Kabataan Federation na PRO. Let's welcome our Sangguniang Kabataan na si Angelo Martinez de la Cruz. Good morning! Hello po, good morning. Yes, Yan, wow. yan. Oo, napakagandang background. Oo. Sir Angelo, sorry, before natin Thank mag-start, you, magkano po yung halaman na nasa likod natin? Live selling po ba? Ayan, good vibes, no? Kidding Oo. aside, talagang bigay na natin ng good vibes na preparedness na ginawa ng Yes. ating barangay officials at Sangguniang Kabataan. Yes, Siyempre po, bago nagpandemya, ano po yung mga ginawa nating proyekto? The Ayan pre-pandemic po, projects. yes. Ang before the pandemic, no, mga month of February, nakahabol pa ako ng isang activity. Nag-conduct kami dito sa barangay na adolescent health and reproductive seminar. Also, may kasama siyang film showcase. Ayan. Ang nag-attend po dyan is we have 13 youths, ages from 8 years old to 21 years old. Wow! Ang laking bagay niyan, Sir Angelo, Angelo. because of adolescent program. Kasi I believe, Sir Angelo, ang purpose or goal nito is to educate the people on sex education po ba? Yes, also, kasi yung mga bata habang tumatanda sila, they're reproductive also, develop. So, ayan, habang bata pa sila, alam na nila kung ano yung mga development habang lumalaki sila. Yes, follow up ko lang, Sir Angelo, ha. Kasi ito ay isang tabu dito sa Filipino culture. What was the criticisms and paano nyo in-address yung ganitong criticisms? Bali naman dito sa amin, sa barangay, hindi naman siya kasi it's on educating the youths kung ano nga ba yung mga bagay-bagay o kaya mga mangyayari sa kanila when they grow up, and then para maging prepared sila habang lumalaki sila. Ayan, Kaya di ba? nga, partner. Mas marami kang matututunan na kapag edukado ka at meron kang kaalaman sa bagay na yun, meron kang sandata Yes, to partner. cope up with that Oo. different circumstances or situation. Yes. At dagdag pa dito, syempre, nagkaroon na ng pandemya. That's our, di ba, pre-pandemic project. Pero dumating ang pandemya, naging challenging, hindi lang sa Barangay Imelda Oo. Marcos, kundi sa buong Pilipinas at sa Yes, buong mundo. partner. Ano po mga ginawa po nating preparedness? Siyempre, lagi na tayong prepared sa mga sakuna. Ngayon, pandemya. Yes. Ano po mga ginawa natin? So, bali po nung March na po, biglang dumating na po yung pandemic. So, yan po. Nag-ready na po kami sa barangay. Lahat po ng, kung anong meron po kami sa barangay, mga gamit po namin sa agriculture, mga sprayer po namin. Ginamit po namin to disinfect yung mga establishment sa amin, yung mga harapan nila. Maraming tao ang nagpupunta. And also, nung pandemic din, we helped the barangay form the BHERTS office sa baba po ng barangay hall near the supermarket sa amin. And then also, distributing po kami ng mga relief goods for the constituent of Imelda Marcos. Ang challenging lang doon po is yung mga relief goods na may chicken. Doon po kami nahirapan kasi hanggang gabi po hinihintay po namin sila para magbigay, and pupunta po talaga kami sa bahay nila para lang po maubos po on that day yung mga chicken na kinuha po namin sa PFBR para hindi po siya masira. Yan. Ayan na, And then syempre, also, yes. Sir, Also, ano nung- ulit? Right po. okay. Also nung hindi lang po kami sa relief goods tumulong, nag-help po kami
to source out yung mga constituents natin na pasok po sa ating social amelioration program sa barangay. Bumaba po kami sa baba ng mga bundok. Ayan, naghanap po kami ng mga constituents doon. And also yan po, nakita niyo po, sa SLU po yan, nag-distribute po kami ng mga relief goods sa mga stranded students in the whole Baguio po. Hindi po madaling task pero kinaya po namin. Tsaka dito rin po sa amin, makita na po namin yung mga students, mabigyan po namin sila ng relief goods, masaya na po kami, nawawala po yung pagod namin na magbuhat, mag-deliver po sa kanila. Ayun po. Yes, that's yung mga ginawa nilang during the pandemic, na pinakakasagsagan ng bugso ng pandemya. Ngayon, Sir Angelo, ngayon na talagang nag-adjust na tayo, nag-adapt na tayo. Kamusta ang Barangay Imelda Marcos and sa mga constituent natin? Sumusunod po ba sila sa mga health protocols? At paano natin minomonitor ang mga pasaway? Ayan. So, for our constituents na nandito po sa Barangay Imelda Marcos, madali lang naman po silang sabihan, mapapait po sila. Sabihin mo lang po sa kanila ang ganito na maayos, susunod naman po sila, and then also, for quarantine, nagbabantay po kami. For example, sa Purukwan, ganun po. May 2 shifts po kami, isa sa gabi, isa sa umaga, para po mabantayan namin. And also, bumibili din po kami ng mga products or goods na kailangan po ng mga naka-lockdowns para po hindi po sila mahirapan. And also, meron po silang mga kakainin. Kaya nga, Sir Angelo. And since we're moving into this diverse and changes, Sir Angelo, we wanted to know naman, kamusta ang ating vaccination percentage? And mostly of our senior citizens vaccinated na po dito sa aming barangay. And some of the youths po, hindi pa po vaccinated. Hinihintay pa po namin yung mga registration po nila. Pero we are highly encouraging them to get a vaccine now para po pag lumala pa po yung COVID is may kasangga po sila. Ayan. At syempre, isa sa mga importante ngayon ay vaccination. At syempre, marami po tayong preparedness na ginagawa para labanan ng mga sickness at kabilang na dito ang COVID-19. At sumasabay pa dito ang iba't ibang mga sakit pa. Tulad ng dami pa nating way of sickness, lalo na ngayon na pabago-bagong panahon. And ano po mga ginagawa po natin, lalo na ngayong Malnutrition Month, parang portraying and giving our part para malabanan malnutrition. Yes. So ang ginawa po namin dito sa barangay is that we distributed vegetable seeds and also may kasama siya mga fertilizers, ayan, mga compost sa aming mga constituent to fight for malnutrition. And also, meron din silang good source of fresh vegetables sa kanilang backyard. At lalo na mga bahay na walang backyard, they can plant sa mga paso-paso, ganun, mga plastic bottles. Yes, and that's one way for us to also recycle yung mga bottles nga na nabanggit niya, Sir Angelo. Sir Angelo, ano yung importansya nito of helping them nourish this backyard planting after the pandemic? Yes. Actually, nag-trending yan noong pandemic last year, no? Yung mga urban gardening, mga ganyan, mga plantitas, yan. So sinabayan namin yan, nag-source out kami talaga ng mga vegetable seeds, pumunta kami sa City Veterinary Office, sa Bureau of Plant and Industries, sa Department of Agriculture, nag-source out kami ng mga seed na ibibigay namin sa mga constituents namin. And nakita naman namin na very productive ang mga constituent namin sa mga backyards nila na nagpo-produce ng mga vegetables. Yung iba nga, nagbibigay pa nga ng mga vegetables sa amin yung mga hindi na nila kayang kainin dahil talagang very productive yung mga tinanim nila na gulay sa backyards nila. Yes, dami nilang ginawa, Sir Angelo. Siyempre po, tatanungin ko po kayo, bilang isang public servant, paano nyo po
Siyempre, maraming nagpapakitang tao lang sa mga ginagawa nila. Ano po ang gusto nyo sabihin sa mga public servant ngayong pandemya na kailangan nilang ibigay para sa community at hindi dapat magpakitang tao lamang? Yes, ang masasabi ko lang naman, if you are really willing to help the community, you help. Hindi lang yung porque just for the public image, mga ganyan, tutulong na kayo. No? Sa amin naman dito sa barangay, kung anong meron kami, bibigay namin talaga yan. Basta lang yung isang community or mga tao, maging masaya sila. Yes. At talagang kailangan talaga natin yan. Na Yes. ipakita natin yung gusto natin ipakita. Transparency, ika nga nila. And At, genuine, no, partner, yung bukal sa kalooban mo yung ginagawa. Oo. At ayan, ang daming ginagawa ang Barangay Imelda Marcos. At syempre maraming salamat sa inyong ginawa simula pre-pandemic, during at ngayon na nag-adjust na tayo. And Sir Angelo, may gusto po tayong pasalamatan po ba at i-promote ng mga project pa natin sa Barangay Imelda Marcos? Ayan, ipopromote ko lang po yung mga activities namin this following linggo ng kabataan on August 9 to 14. That whole week po, may mga activities po tayo. Magkakaroon po tayo ng Zumba Bida. Also, kung nakaschedule po tayo ng August, we will have our community PAMELEC registration. Ayan. Also, didistribute din po tayo ulit ng mga vegetable seeds. Ayan. So, yun po yung mga activities pa lamang po na isiset namin. And siguro po, idadagdag na rin po namin yung blood donation drive ulit. Yes. Yes naman. Ayan, maraming salamat po sa serbisyo nyo at sa padayon na mga ginagawa nating activities para sa ating community, Sir Angelo. Yes, sir. Maraming salamat po and good vibes sa inyo. Yes. Ayan. Ayan, baranggayan natin, Barangay Imelda Marcos, at nakita natin yung mga ginawa nila. Kasi dito, pag-usapan natin yung pre-pandemic at during at yung mga yun na nag-adjust ng mga projects nila. I cannot wait, partner, that after the pandemic, these barangays blossom into something that is bigger than this pandemic. Kaya sa mga car enjoyers natin dyan, it's always a good vibes for everything. At marami pa tayong good vibes, interesting stories at balita mamaya sa pagbabalik ng Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Probinsya ng Bataan, target na makapagkamit ng herd communities sa buong Pilipinas. Narito ang balita.
Sa halos 800,000 populasyon ng probinsya ng Bataan, nasa mahigit 129,000 na o 6.2% ang bilang ng mga individual na nakatanggap ng bakuna. Sa bilang na yan, 90,000 ang nakatanggap ng first dose at mahigit 29,000 ang mga fully vaccinated. Kaya naman sa patuloy na pagdating ng mga bakuna, target ng pamahalaang panlalawigan na ang probinsya ng Bataan ang unang lugar sa bansa na makakamit ng herd immunity. Ang target po natin maging pinakaunang probinsya sa buong Pilipinas na magkaroon ng herd immunity. So ngayon po, nire-ready natin lahat ng vaccination sites. Hinahanda rin po natin ang pagtanggap sa maraming bakuna nang sa ganon mabilis natin ma-roll out. Lahat ng mayors kasama natin, private sector kasama natin, simbahan kasama natin, para pagdating ng bakuna, roll out kaagad, ma-attain natin yung herd immunity or 70%. Mahigit na rin sa 20 ang mga vaccination sites sa probinsya, kabilang ang Bataan People Center at ang mga satellite vaccination sites sa mga bayan. Tiwala rin si Governor Garcia na bakuna ang solusyon upang makapagdiwang ng maligayang Pasko ngayong taon. Ito na lang ang paraan para mapagtagumpayan na natin ang laban sa pandemic. Wala nang ibang paraan. Kaya pagtulong-tulungan natin, magpabakuna po tayong lahat, magbigay tayo ng kung ano yung may tutulong natin, nang sa ganon ay sama-sama tayo magkaroon ng herd immunity. No one is safe unless everyone is safe. Sa huling tala naman ng Provincial Health Office, nasa 12,497 na ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Bataan. Mahigit 1,000 rito ang aktibo. Barangay Captain sa Abra, patay sa pamamaril. Narito ang balita. Nakahandusay sa daan at bangkay na ng madatnan si Barangay Captain Robert Villastiki ng Barangay Lubong, Bangged Abra kaninang umaga. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, pupunta sana sa tindahan si Robert upang bumili ng sigarilyo nang pagbabarilin ito ng hindi pa nakikilalang lalaki. Nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan ang kapitan at ito ang sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Ayon sa nakasaksi ng krimen, nakasuot ng pulang long sleeve na damit, naka-short pants ng itim at nakasuot ng bull cap ang bumaril. Tumakbo ito patungo sa Provincial Road ng Kasili East, Bangged Abra. May person of interest na raw ang mga pulis. Tumanggi munang magbigay ng komento ang pamilya ng biktima. Ganda ng Mount Pulag na silayan dahil sa isang bike tourism activity. Narito ang kwento ni Charles Nicolimon. Pagbibisikleta habang pinagmamasdan ang magagandang tanawin ng Mount Pulag. Ito ang pakulo ng Department of Tourism Cordillera kahapon sa Bike to the Highest Point. Ito raw ang kanilang bagong paraan para maibida ang turismo sa rehiyon habang may pandemya. Lumabas sa survey na gustong bandang mga turista na gagawin ay to explore the outdoors at lumabas yung activity na biking, no? At secondly, gusto nila yung mga untapped destinations. So ang ginawa natin, iniikot na natin ng Cordillera para tumingin tayo ng mga potential na lugar, no? And so we did our assessment. Nakita natin tong highest point. And so we said this would be an ideal biking area because aside from being untapped and hindi siya masyadong busy road, and of course I know a lot of bikers would like to really reach the highest point of the highway system of the Philippines, diba? So it's a fit. Starting point ng Bike to the Highest Point ang Barangay Balay, Kabayan Benguet sa Mount Pulag. Hindi pa man nagsisimula ang pagpadyak, bumungad na sa mga cyclists ang nakakabighaning ganda ng Mount Cabayo at ang Tabeo Lake. Ito ay isa lamang sa mga 4 na sagradong lawa ng Mount Pulag. Sa pagsisimula ng aktibidad, bumungad ang ganda ng mga kabundukan at Sea of Clouds sa Mount Pulag. Saglit na nagpahinga ang mga cyclists sa Lake Ambulalakaw ng Mount Pulag. Ito ang itinuturing na pinakamalinis na lawa sa Mount Pulag. Itinuturing din itong sagrado
ng mga taga-kabayan. Kaya naman, ligtas itong inumin. Pumadyak pa ng ilang kilometro ang mga siklista kung saan nakarating sila sa Tinok, Ifugao. May mga siklistang nasugatan. Dito na naig ang pagtutulungan. Sumatotal, sa 25.5 kilometers ang haba ng ruta, finish line ay ang pinakamataas na kalsada sa buong Pilipinas. Ito, ang highest point. Ang taas nito, aabot lang naman sa 2,428.66 meters above sea level. Dito bubungad ang mga matatayog na puno at mga halaman, pamparelax ang malamig na klima at makapal na hamog. Naunang nakarating sa tuktok, si Gideon. Yay! Congratulations! Yeah, it's so overwhelming. It's hard pala na i-ride tong New High, so it's actually my first time to ride here. Pero the thing is, na-experience ko yung scenic, ang ganda ng tanawin, nakaka-refresh yung damdamin. Sa ruta, regarding sa ruta, ang hirap. Akala mo may madali lang kasi medyo gradual lang naman pero nakakalaspag yung mga siko. Isa naman sa mga proud na nagbisikletang nakabahag ay si Samuel. Ayon sa kanya, paraan niya din ito para i-promote ang kultura at turismo ng Cordillera. Okay naman, proud ako na I have been wearing this all throughout the race, all throughout the ride. Very relaxing naman. Well, parang part ng tourism, di ba? We are here to promote tourism, and itong biking ay isang magandang platform to promote it. And ito na naisipan ko na mag-bag para part of promoting the Cordilleras too. Okay lang naman kasi pinapawisan tayo. Yung problema ko lang yung singit ko, nagbiblister na. Maliban sa pagbibisikleta, may mga sumuong din sa hiking. Inakyat nila ang Mount Tabayok. Ito ang pangalawa sa pinakamataas na bundok sa buong Luzon, may taas na 2,842 meters above sea level. Oh, maganda siya. And I think we were the first ones to traverse it coming from Mount Tabayok or from Lake Tabayok and crossing it. So maganda siya, and it's not for tall people, sabi ko nga kasi medyo mababa yung mga branches at medyo madulas, but it's very beautiful. And thanks to our guides as well, they showed us the way, and magaling naman po silang mag-guide at they took their time as well. At nag-pictures din kami, and I hope that this will be something that the province of Benguet and Ifugao would promote. Dahil sa naturang aktibidad, plano nang buksan sa mga lokal na turista ang Mount Pulag. We are talking with the ANR also because this area is also part of the protected area, yung Mount Pulag protected area. No, and since ang isang component naman ng protected area ay ecotourism, ito yung pag-promote ng mga recreational activities within the park na nagpo-promote din ng preservation and protection, and this would be another activity, no? So aside from what we know already, which is Mount Pulag climb, ito biking would also be a nice activity na i-connect sa climbing. And we're actually again exploring other areas, yung trails, no? Umaasa naman ang mga pamalang bayan ng Tinok, Bugyas at Kabayan na makakatulong ito sa ekonomiya at turismo ng mga bayan. Go! Find yourself in the Cordilleras! Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldozan ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat.
beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Good Vibes Tuesday. Kanina na pag-usapan natin ang iba't ibang syempre proyekto. At kapag pagiging public servant, dapat you need to be transparent.
Di ba? Naman, partner. And sabi nga natin kasi minsan transparency comes with being genuine, mga Yes, ka-Rangers. oo. Hindi yung porket may camera, siya lang tayo gumagalaw, no? Tama. Pero we're done with that, di ba, Yes, partner? oo. Over years and time already, nakita na natin that our public servant, hindi na ganyan. Oo, lalo na ngayon, challenge sila ng pandemya. Yes. Nakita talaga ang mga nagbabalat kayo at ang mga tunay. Ang resiliency ng ating mga barangay, magpapatuloy yan Yes. in a few more weeks, mga Car-Rangers, kaya tutok lang. And speaking of resiliency, mga Car-Rangers, isang tao ang nag-inspire, nagbigay sa atin ng inspiration on how she have fought the battle of pandemic through her resiliency and her talent, no, partner? Yes, oo. At ayan, at marami tayong makukuha dahil isinusulong niya din ang kanyang sining, di ba? Yes, partner. And aside from that, it's Oo. also a form of way to introduce a different livelihood, partner. And sa mga Car-Rangers dyan that looks up with Heart Evangelista, di ba? Yung di Wow, natin oo. kayang ma-afford ang very, very light ang mga kanyang Yes. bags. Let's see naman how this guest have changed the dynamics of this. So, mga Car-Rangers, we have Miss Goldie Yabes, and she is the Pambansang Chameleon. Yes, good morning! Yes, at yes, Ma'am Goldie, kwan po natin ang ating audio para mapakinggan Rina natin ang na- napakagandang tinig ninyo. Yes, good morning po. Hello po. Ayun. Ayan, napaka-good vibes sa morning. Siyempre, Miss Goldie, yung mga tech namin dito, they're feasting, their eyes are feasting with their beauty and the beauty of your soul. Miss Goldie, we wanted to start. Paano po tayo nagsimula in this kind of art? Nagsimula po siya nung time na na-lockdown po ako nun sa Pampanga that time. Before po kasi ang medium of arts ko is canvas and shoe painting. Pero dahil po naiiwan ko po yung mga materials ko sa Baguio nung time na yun, and ang dala ko lang po is poster paints at saka face paints, doon ko po naisipan na magsimula ng face painting. Yes. At syempre po, kakaiba to kasi ang canvas nyo ang mukha at talagang nagka-camouflage art kayo, Pambansang Chameleon. Ano naman po ang inyong reaksyon sa mga netizens na kilala kayo bilang the Pambansang Chameleon ng Pilipinas? Nung simula po talaga is experimental lang po yun yung ginawa ko na pag-camouflage art. So, hindi ko rin po talaga ina-expect na magugustuhan ng tao. And overwhelming po talaga yung support from the very start sa akin. Doon pa lang sa pinakaunang artwork ko. Actually, around 4 months ko po siya bago ko siya pinost kasi dahil natatakot ako na baka mawirdohan yung mga ibang tao, ganon, or parang baka ayaw nila yung ganitong art kasi this is quite unique para sa usually po kasi painting is sa canvas, pero this time nga po sa mukha. So, una po natakot din po talaga ako na i-publish siya, ganon, kasi baka negative yung mga comments nila. Pero nagulat po talaga ako sa overwhelming na support po sa artworks ko. Kaya nga, Miss Goldie, napakalaking bagay na iba yung medium of art mo. Miss Goldie, paano yung inspiration mo? How do you draw inspiration? Usually po na-inspire lang po talaga ako sa mga sceneries. That's why I go to tourist spots, places na usually hindi pa ganun ka-discovered pero maganda yung area. Mga ganun din po. At syempre po, ang dami nyo nang nalibot. At ikwento naman po saan itong mga tulad ng, syempre, Burnham Park, may nakita ko eh. At ano pa bang mga lugar at ang mga inspirasyon ng ginagawa po ninyo? Usually po, yun nga po, kagaya ng sabi ko kanina, is pumupunta po ako sa mga tourist spots. Yung first po na camouflage art ko is sa Pampanga. Doon po ako nakilala din sa camouflage art. And then, nag-proceed po ako dito sa Pangasinan, which is yung hometown ko po. And then, nag-try din po ako ng mga tourist spots sa Baguio, which is yung Burnham. Meron pa rin po akong mga hindi pa na-upload. Nag-camouflage art din po ako sa may Laperal House last week. And sa may Bell Church din po. Yun po. Tapos, marami pa po akong plans na kagaya sa Wright Park and Vines View, pero pending pa lang po siya for now. Wow, talagang baka hindi mo na mamalayan eh. Nandun na, katabi mo na pala si Ma'am Goldie. Naka-camouflage. Miss Goldie, we're curious po. Can you walk us through the process kung paano mo siya sinisimulan? And how long does you usually do this? Sa simula po kasi is naghahanap pa po ako ng location kasi hindi lang naman po yung
yung eyes yung kino-camouflage or yung niloloko mo sa sa pagko-camouflage art, yung camera mismo. So doon po ako naghahanap ng angles, kung ano yung bagay na angle para makuha yung buong background, ganun po. So nag-scout pa po ako sa simula, and then kinabukasan din po nun is nag-start na po ako mag-camouflage art. Syempre po, bago po magsimula ang lahat, magpa-primer po muna para hindi ma-irritate yung skin, kasi usually po may mga sensitive yung skin. Pero sa akin po, hindi naman po ako ganun ka-sensitive, kaya okay lang po na primer lang. Tapos, depende na rin po sa mga artworks, ay sa mga paints na gagamitin. Dapat po non-toxic. Tapos yun po, naglalast po siya around 5 to 6 hours yung isang artwork. Ganun po. Wow, it's a tedious nga, no, Miss Goldie, kasi 5 to 6 hours, hindi bihira yung inaalat yung effort and time for that. Miss Goldie, we wanted naman to check, kasi nga, nabanggit mo kanina na this is a unique form of art. How do you draw inspiration naman dun sa mga nagkikritik sa atin? Kagaya nga po nung last time is na-bash po ako regarding sa bakit daw po ako nag-face paint, bakit hindi ko po i-draw sa papel. Tapos, that time po talaga is super na-down po ako nun. Pero, with the help of my family and friends, parang naka-get over din po ko. And yung mga nagsasabi rin po na mga edited po yung mga, mga pictures ko and videos, ganun. Parang tinitake ko na lang po siya as compliment. Kasi, para po masabi nila na edited yun, ibig sabihin na amazed din po sila. In a way. Kaya, parang, okay, i-take ko na lang yan as positive and compliment para hindi ako ma-distract sa kung ano talaga yung goal ko. Yes, tama naman yan, Ma'am Goldie. Sabi nga nila, is lahat ng mga binabato sa'yo, iipunin mo. Para gawin mo siyang, ipagpatong-patong mo yung mga bato na yun at maging tore para makamit mo ang pangarap mo. Kaya nga, diba? partner. Ganun yun. Keep throwing stones. Sige. Ganon, Hali yes. kayo, keep them coming so that I can build a refuge for myself. Miss Goldie, yung follow-up question ko naman is that, since you've noticed na meron ng nakakapansin nito, would you be open on maybe mentoring yung mga future makeup artist natin or yung mga nagsisimula sa ganitong form of art? Yes po. Before po is in-invite po ako ng Binalonan na Summer Festival sa Pangasinan po na mag-seminar po ng mga aspiring artists din. So, yun pa lang po yung first. Pero if ever po na, someone will ask me if I want to teach or mag-seminar for face paint, ganun po. Open naman po ako. Yan, talagang kapag you need to mayroon tayong talent, you need to share din. And then, ayan, at syempre, sa mga nabanggit mo kanina, kapag mga nagkikritik sa inyo, and sa mga nanunood naman ng mga rangers natin, na nag-uumpisa at natatakot na baka mabash din sila, ano po ang gusto nyong payo? Siguro po is, ipagpatuloy lang po kung ano yung gusto nila. Whether anong naman pong form of art, basta pag nandun yung passion mo, nandun yung heart mo, magsasucceed ka sa kung ano yung ginagawa mo. Parang, wag na lang mag-mind ng kung ano yung sasabihin ng iba. As long as wala kang ginagawang masama and you're enjoying what you're doing, that's what matters. Yes, exactly, Miss Goldie. I second the motion na yung passion mo kasi, that's what makes you happy. Miss Goldie, one thing that makes you happy pa is talagang painting. And aside from your medium na ang ating magandang mukha, you also use bags and shoes. Ma'am, can you tell us naman your story about this? Yes po. Nagsimula po ako na mag-customize ng shoes and bags. 13 years old pa lang po ako. So, yun na po talaga yung ginagawa ko even before. Kasi nagsimula po yun nung na-feel ng mama ko na, bakit hindi mo i-try na mag-shoe painting and mag-try sa damit? Before is damit po talaga ako nagpa-paint nun and para lang po talaga kay mama ko yung artworks ko. Tapos sabi niya is, bakit hindi mo i-try na i-business? Ganun po. Tapos nag-provide po sila ng mga art materials sa akin noon. And then, dun po, at the age of 13, nag-start po ako ng business ng customizing shoes, bags. Until now po, nag-customize pa rin po ako. Yes, alam mo yung pinagkakakitaan na din niya at using skills niya. Tapos lalo na ngayong pandemya, pwedeng gawin yan. Yes. And Ma'am Goldie, syempre, magkano naman ang rates natin dyan? At para ma-promote din natin ang inyong, syempre, art livelihood. Depende rin po kasi pag sa bags and shoes, magkaiba rin po sila ng prices. Pero usually sa shoes is
around 3,000 to 5,000 po. Depende po sa design kung gaano ka-complicated. Pag sa bags din po, since mas malaki yung area na gagamitin, medyo mas mataas po, mga around 5,000 to 8,000 po. And depende rin po sa, nagka-canvas din po ako. So, yun po is depende rin naman din po sa kung ano yung ginawa kong artwork po. Ganun po. Miss Goldie, with the choice of bags and shoes, yung mga o-order po ba ang magpo-provide noon? Kayo lang po yung magpo-paint? Pwede rin po na yung shoes na lang po nila yung gagamitin. And pwede rin po na ako na rin po yung mag-provide. Pero usually po ay sila na rin po yung nagpro-provide ng shoes. And that's, Miss Goldie, we're trying to also hone your entrepreneurial skills. Miss Goldie, syempre yung iba po, to just give them an idea, yung dun sa pag-face paint and shoe painting, and sabi nga shirt printing, gaano po ka-sturdy yung mga ganitong nagagawa nyo? Like, gaano po katagal siya usually? Would it be forever po ba? Or paano po? Pag sa shoe painting po at saka sa bags, usually po umaabot po ako ng 1 week to finish. Kasi dahil nga po maliit yung area na pipinturahan, medyo madetalye po talaga. Lalo pat kung madetalye yung details at saka yung reference. So depende rin po talaga yun sa design. Ano po yung mga ginagamit nating media or materials para kumapit or yung mga pintura kumapit sa ating shoes or sa ating bags? Ang ginagamit ko po dun is Angelus paint, which is a leather paint. Nagpi-finishing din po ako para hindi po siya totally masira. At saka hindi naman po talaga siya natatanggal. Talagang kapit na kapit po yun kasi may finishing pa po. And yun nga po, dahil fabric paints po at saka leather paints po yung gamit ko. Wow! Talagang nakaka-excite yan, no? At syempre, alam mo yung bag mo na customize at nandun yung design. Ang napakaganda. Sobra. And Ma'am Goldie, kung di mo lang nalalaman, yung partner ko, nag-iisip din. Kasi he's also an artist himself. Kaya sabi ko sa kanya, partner, baka there were already signs na kaya mo rin simulan. So, Miss Goldie, going to that, ano naman yung gusto mong sabihin sa mga young entrepreneurs natin that would want to venture to this kind of business and also sa ganitong form of art? Syempre, lahat naman po nagsisimula sa maliit. And then, before po kasi may mga nagtatry na rin po and lumalapit po sa akin na parang, paano ko nga ba sinisimulan? Nagsimula rin po ako sa maliit. And then, practice lang po ng practice. Lahat naman po ng bagay is nakukuha sa practice. Eventually, maaano din nila yun. Ma-master din nila yung ganong kind of art. Naman. At syempre po, maraming salamat. May gusto po ba tayong pasalamatan? At syempre, i-promote. May nakita po akong libro, The Obra at Pandemya. Kwento naman po at kung gusto niyo po i-promote pa po. That was a feature from UNESCO. Yun po, Obra at Pandemya. Na-feature po ako doon for the cover ng UNESCO NatCom Philippines. So yun po. And rin po, sa YouTube channel ko rin po and sa mga social media account, subscribe to my channel, it's Goldie G. And yeah, you can visit my page, or if you want to ask for customization of shoes, you can message me there. Naman. We're very excited, Miss Goldie, kasi ako din parang gusto yung customize na shoes kanina. So it's very, very exciting. And to our endurers, yan, makikita niyo siya on her Facebook accounts and YouTube channel. And don't forget to subscribe. Yes, supportahan po natin at magtulungan tayo. At syempre, magkakababayan talagang sino pa magtutulungan, di tayo lang din. Naman. Maraming salamat po, Mama Goldie, sa inspiring story niyo at sa inyong message sa mga artist. Thank you po. Salamat po. Good vibes, no? Talagang ginamit niya din skills niya at alam mo yun, napaka-strong ang personality, Ma'am Goldie. Alam mo yung pinakita niya na kahit maraming hindi naniniwala sa kanya, ang importante, meron kahit 1, 2, 4, 5 na naniniwala sa kanya. Yes, partner. It doesn't matter kung sino kalaki ang grupo na yun, if they're trying to pull you down, but if there's just 2
people or just a small circle na itatayo ka nila because you've been down. Naku, mga car rangers, yun yung hanapin nating mga tao. Yan, talagang mamaya pagbalik natin, marami pa tayong pag-uusapan na dahil syempre good vibes dahil sa mga winners ng ating Montañosa Model Look ang makakasama. Yes, partner, hindi lang isa, hindi lang dalawa. We have 3 of them ngayon, mga car rangers. Kaya tutok lang dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang tambalang Sipaw. And ngayon, di ba, nakaka-excite dahil kasama natin naman naggagandahang mga panalo sa Montañosa model look. Oo nga, partner. And this was the first Yes. partner. And nakakatuwa kasi with this kind of event, makikita natin on how Yes. they were able to promote Oo. good vibes sa mga ka-Rangers natin. Oo, at syempre, speaking of good vibes talaga, talaga ibibigay nila ang kanilang, syempre, ano yung kahulugan sa kanila ng salitang modelo. Naman, partner. So, without further ado, Yes. let's say good morning to our models. Go ahead po to our Yes. models. Let's start with Saiza. Good morning, everyone. Hi, I'm Saiza. Good morning po. I am Rosedan Chloe. Hello everyone, good morning. I'm Aris Castro Lozano. Yes, Wow. ayan. Sila po yung mga nanalo sa female category at LGBT category. Wow, Naman, nice. Partner, ang napaka-holistic ng ganitong event. And let's Oo. start with the question, how did you start in this modeling career? Saiza? I started this modeling career since I was 12 years old. Nagsimula po ako sa isang agency po na medyo known din po siya pero nawala po ngayong quarantine. Yes, at syempre, Mama Rose, Rose din, ano po ang ako natin? Paano tayo nagsimula sa pageant din? Sa mga modeling natin? At the age of 16 po, pumasok po ako sa isang agency and every Saturday po, may every workshop po kami and it was hard for me kasi I grew up in Country Tuba po, tapos dito po sa Baguio ang workshop. So, malayo nga, may Yes, distansya ka the agad, no? effort at kung Yes. determinado ka talaga. And ito pa, kakaiba. At syempre, ang ating representative ng LGBT. Kamusta po? So, actually, friend ko lang yung nag-invite sa akin para i-try yung modeling. Actually, hindi ko talaga siya passion. But then, time goes by, naging passion ko siya nung 13 years old ako. And ayun, nagtuloy-tuloy siya. And super saya ko talaga siya nung trinay ko. Naman, di ba? When you try to do things outside of your world, mga ka-Rangers, doon mo makikita yung passion mo. And natanong natin kanina, estudyante pa pala tong mga to, no? And Yes. to our models naman, how do you find balance sa mga ganito between modeling and also being a student? Yes, Mama Rose din Size. muna. Sige. Ma'am Rose din? Ngayon po, mas priority ko ang pag-aaral ko kaya nung last year po, hindi po ako masyadong nakiki-attend or nakiki-training po sa mga workshop. Yes, at syempre, balanced pa rin natin. At sometimes, may priority tayo. At syempre, Ma'am Saiza. Ako po, nag-aaral muna po ako pag gabi po. Tapos pag may workshop po, sa umaga po siya prioritize para po wala muna pong parang distraction po muna doon sa workshop na yun. Yes, at syempre, kayo, Aris naman, ano po ang ginagawa niyong time management? Sa akin naman, ako kasi baliktad, mas pina-priority ko yung passion ko compare sa studying ko. Which is, we all know naman na important yon. Kaya binabalance natin. Pero nasa sa atin kasi kung anong uunahin natin. Yes. At least, andun pa rin yung, alam mo na, yung priority natin na gagawa natin. And yun yung importante. Yes, follow up naman po kay Ma'am Aris. Syempre, patungkol naman dito sa modeling. Ano po importansya niya? Kasi syempre, ngayon is it will help you as development Yes. natin. Ano po importansya niya? Ang importansya kasi nito, it can boost other confidence. It can
it can help other people, especially sa youth natin, na ma-boost yung, or mag-explore. Kasi sa ngayon, pandemic, kailangan nilang mag-explore sa mga bagay-bagay and para malibang din. And doon mo din mahahanap yung sarili mo, kung ano ba yung gusto mo, ano ba yung magpapasaya sa'yo, and yeah, marami siyang advantages actually, depende sa tao. Sa akin kasi, yung naging advantage niya sa akin, mas napalawak yung mindset ko, mas napalawak yung emotion ko, understanding sa every perspective ng bawat isa. Ay, na talaga, oo. At syempre, kay Mama Saiza naman, paano nyo naman po ito nakatulong sa iyo, sa iyong youth development naman po? Na tutulungan niya po yung mga ibang culture po na maipakita po sa ibang country po. Tapos sa ibang places po napapakita niya po yung mga cultural na damit po natin. So, maganda din, no? Talagang imi-model nila. At lalo na, it's a great platform para sa ating mga fashion designers also. Yes, partner. Kasi they're both helping each other na lumaki at lumawak ang understanding. To Rose din naman, also, ano naman yung naging epekto sa'yo ng modeling? As a youth po, it boosts my confidence and exposure po. Kasi ako po ay mahiyain and I'm taking over po this shyness. Kaya nakiki-join ako sa mga competition like this po. Yes, conquering yung fear. And this is a great avenue para sa kanila, para magbigay nila yung confidence nila. At syempre, ang mundo natin ngayon ay mapahusga. Yes. Yeah, stereotyping of pagiging kung sino ka. Paano nyo naman po hina-handle ang mga ganitong, syempre, puna at mga bashers po natin? Yes, unahin po natin, syempre, sa ating representative ng LGBT na si Aris. Actually, sa ano ko lang, okay lang na mabash. Okay lang. Okay lang talaga. Kasi, the more na nababash ka, the more na nakukuha mo yung strength. Yung sinasabi nating strong na word, dun mo na o-overcome sa sarili mo. Kaya okay lang na mabash, mas maganda nga na i-bash ka ng marami. Kasi, dun mo makikita kung ano yung dapat mong i-improve sa sarili mo. And yun yung importante. Kasi, sarili mo na yun eh. Kailangan mong i-priority yung sarili mo bago yung iba. Kaya, the more basher, the better. Tama naman yun. Di ba, partner tayo, gusto natin, the more, the merrier. Yes, the more, the Saisa, merrier. ikaw naman. Paano mo hinahandle ang mga itong puna? Syempre, maraming nagkikritiko para sa tulad nila ng modelo. At puhunan talagang physical at aesthetic. Ini-ignore ko lang po yung mga nagbabash po para parang ginagawa ko na lang po sila na pangpalakas pa po sa akin. Ganun. How about Rose din naman po? Since I was a child po, tinitis po nila ako na dark skin, ganun po, maitim. Tapos alam naman nating lahat yun. Kasi sa school po, pag pumapasok po ako, parang tinatawanan nila ako, parang kakaiba ako, ganun. And I want to prove to them na hindi ako kakaiba. Tao rin ako at alam kong maganda ako. Tama, ang sarap pakinggan. Ang sarap pakinggan, no? Oo, ika-claim mo yan that you are beautiful inside and out. Yes. And to our models naman, gusto kong malaman sa inyo, how do you define beauty? Dahil ngayon, iba yung definition ng beauty natin eh. So, Saisa, ikaw, how do you define beauty? I define beauty na yung natural lang, wala yung may halong fake. Tapos maganda yung kalooban, ganun. Yes, tama naman yun. Syempre, sa ating Ma'am Rose din, kayo po. Beauty is not in all appearance lang po, but inside po, yung kaugalian kung paano ka makipag-communicate po sa ibang tao. Yun po. Wow. Yes, tama naman yun. How you handle attitude, personality. That's the inner beauty natin. How about you, Aris? Sa akin kasi, ang true definition para sa akin ng beauty is the way you interact other people, the way you can communicate or use your attitude or behavior to other people. Kasi kung maganda yung pag-approach mo sa iba, doon mo makikita na yun yung beauty. It's not all about the physical appearance or what.
Ayan. Nandun talaga sa inside. Oo, at syempre nabanggit na natin ang Montañosa Model Search. Syempre, kamusta ang inyong experience sa kauna-unahang Montañosa Model Look Search natin? Ma'am Saisa? Ano po, nung first po, kinakabahan po ako kasi mostly po sa kanila nakapasa po. Kaya nakikita po akong parang Yes. Oo. parang ano po nila, parang Yes, ano, oo. Okay lang yan. Oo. Yes, ano yung experience mo? Syempre, kwento mo lang naman. Oo. masaya po siya pero nakakakaba pa din. Yun. Oo naman. Being able to compete Yes. with those na alam natin mas bihasa sa'yo, no, Saisa? But you won. Ang galing mo nga At syempre, sa ating first runner-up naman for our female category, kamusta ang iyong journey sa Montañosa Model Look? Okay naman po, nag-enjoy naman po ako. No pressure kasi yung nasa mindset ko po is mag-enjoy, to have fun, and have experience. Yun po. And syempre sa ating LGBT category at representative, kamusta naman ang iyong journey at yung ginawa sa Montañosa? So ayun, ang saya. Sobrang saya kasi yung mga nakasama ko doon, friendly, tinutulungan ka. Kaya walang negative na nangyari. Nag-go with the flow. And during yung behind the scene, alam mo yung feeling na supportive silang lahat sa'yo. Tutulungan ka nila. Okay. Ganito. Yes. Kaya alam mo yung positive, yung positivity dun sa room na yon, nakakawala ng kaba, nakakawala ng nervyos, yung mga ganon. Kaya okay lang. Alam mo yun, yung may nabuo na tunay na camaraderie para sa and friendship also, na hindi lang for, syempre, modeling, but nandoon yung friendship. Yes, partner. And gusto ko namang malaman, with this kind of model search and modeling, paano niya naman na hone or paano niya naman na build yung future nyo bilang isang modelo? Yes. Unahin mo natin si Mama Saisa. Can you repeat the question? Yes. Paano mo na develop ang iyong pagiging sa modeling skills mo? Nag-practice po ako tapos nag-prepare po talaga ng bongga para maganda po yung kalabasan po ng mga efforts po nilang parents ko po. Yes, Wow, nga. naman. Wait, speaking of parents, nanood kami ng Montañosa Model Look talaga. Talagang nakita natin ang suporta na binigay ng inyong pamilya. And syempre, follow up ko na lang, no? Ano ang iyong gustong sabihin sa iyong syempre supporters? At syempre kasi ang pagkapanalo hindi lang isa lang. It's a collaborative effort. Ano ang masasabi mo? Ano po, thank you po sa mga nag-support. Tapos, para po sa mga parents ko po, thank you po sa lahat ng mga efforts nyo since the start po. Yes naman. At kay sa ating LGBT representative, paano naman maraming tumulong sa iyo for sure. At ano naman gustong sabihin at anong reaction mo sa suporta nila? First of all, gusto ko magpasalamat kay Ma'am Maridal Isali for sponsorship sa damit ko, which is naging best in casual siya. Second, kay Ma'am Raquel Biñaga sa gown na sinuot ko, and sa wings kay Sir Mother Andrew Visaya. And then, lastly, sa mga models ko na nag-support during that time. Hindi ko to magagawa kung wala sila. Kaya, yon, super laki ng pasasalamat ko sa kanila kasi without them wala naman ako dun eh. Hindi naman lalakas yung loob ko na i-face yung battle na yon. But then nagawa ko. Yes, it's ako na eh. Tama nga nila, Numan is an island, sabi nila. And Ma'am Rose din, ano po ang inyong ang inyong mga gustong sabihin sa ating mga tumulong? First of all po, I want to thank God for giving me strength, protection, tapos gusto ko magpasalamat sa mga supporters ko, mga nag-i-encourage sa akin, mga nag-motivate sa akin, yung mama ko po, yung mga kapatid ko. Maraming pang salamat, and to my designer po, yung nag-provide ng aking mga gagamitin, mga wardrobes, si Sir Christopher Tabili po, siya nag-provide po ng PPE, casual, and gown po. And to my handler, Sir Jim Narte, maraming salamat po for doing my makeup. Thank you for making me beautiful. Powerful, yes, partner, no? At syempre,
ang ating sa Montañosa, maraming mga part. Ano mabilis lang to. Ano yung pinaka gusto nyo part ng competition sa ating Montañosa model look? Mama Saiza? Yung pinaka-favorite ko po is yung awarding po. Ay, yung awarding, oo. Nalulutang pa po nun. Ay, did you feel ba, Ma'am Saisa, meron ba tayong gut feeling na mananalo ako? Actually, wala po. It's like binigay niya lang Oo. kanyang 100% at bahala na ang Diyos. Naman. Ganon. At syempre kay ating LGBT representative Aris, anong part ng competition ang gusto mo? Favorite mo? Para sa akin, during our training. Oh. Kasi, dun ko na nakilala yung iba. Mm-mm. Nagkaroon pa ako ng friends. And, dun pa, mas naging masaya yung journey ko during that competition. Yes, naman. Doon naman eh. Oo. Talaga, alam mo, hindi ko in-expect yung mga sagot. Sagot, Kasi, oo. alam mo, ang alam ko, isasabi nila is, yung PPE competition, Oo, yung ganitong gown night competition. gown kasi yes. it's very elegant but there's substance on Yes. what they're feeling, mga Oo. Car Rangers. Rosten, ikaw naman, what was your favorite part of the competition? Yung nasa backstage po ako, I really appreciate yung mga tumutulong sa akin na kaya pala andito ako dahil sa kanila. Wow! Oh my Opo, God! marami pang salamat. Yes, tuwas na naman Yung balahibo ko. ko, kaya nga eh. Huwag ganun, tong mga to naman eh. Sinimplihan Yes. natin. Tapos Oo. sinagutan nyo naman kami ng more than that. Yes. And we also wanted to naman ask you to our models, ano naman yung gusto nyong sabihin to our community na hindi kasi lahat ng tao nakakaintindi sa atin. So I wanted to know naman, anong gusto nyong sabihin sa kanila? Yes, syempre, Oo. kay Ma'am Aris muna. So, gusto kong sabihin sa kanila na face your fear. Kailangan mong harapin at kailangan mong itry. Kasi kung hindi mo itatry at hindi mo haharapin, hindi mo masasabi kung kaya mo o hindi. At hindi ka magkakaroon ng magandang experience kung hindi mo itatry. Okay lang na mag-fail, okay lang na hindi maganda yung nangyari, at least trinay mo. At least finish mo yung Kaya i-take ko na tong opportunity to encourage youth na i-try. Kasi alam mo yung feeling na nasa out of the box ka. Wala ka sa comfort zone mo. Let's try something new para sa sarili natin. Yun lang naman po. Oh, wow. It's all about, ang sabi niya, it's all about trying. Kasi hindi mo malalaman ang sagot kung hindi mo susubukan. Kaya nga, thank you, contestant Yes. number 1. Ayun. Charot! Yeah. Just kidding aside. Yes. So, Saisa, ikaw naman, what is your stand in this? Simple lang naman po. Just be yourself and don't pretend. Tama. Yes. Transparency and genuine dapat. Oo, diba, partner? Yes. Parang yan. humaba lalo yung extension sa atin. Oo. Ma'am Rose din, ikaw naman, ang gusto mong sabihin sa ating community? To all aspiring models po, ini-encourage ko po kayo na mag-join kung gusto nyo, kung may interest kayo dito, and lalo na po sa mga kagaya ko na inaasar po sa mga dark skin, ganun po, huwag kayong matakot. Kaya kasi po ako nakisali po ako sa mga ganito kasi gusto kong ma-expose. Ganun po. Yes, ayan. I hope sa ating mga nanonood na Car Rangers dyan at syempre sa buong sulok ng mundo, ayan, oo, nanonood sila. Ayan, marami silang matututunan at nakuha nga inspiring message sa ating tatlong nagagandahang winners ng Montañosa model look. Kaya nga, partner. And since andyan na rin naman tayo, we just wanted to ask also, anong gusto nyo i-promote ngayon? Meron ba kayong current or future activities na sasalihan? Imbatahin nyo naman yung mga Car Rangers natin. Yes, at mga project ng Montañosa model look. Yes, Aris? Currently, wala pa po kaming update, pero nabanggit po sa amin na by month, magkakaroon po ng yes, event. So, stay tuned lang po tayo sa mga ganap, sa mga events, kasi marami pong advantages sa bawat isa. Yes, Ma'am Saiza, may mga gusto kayong promote po ba? Or pasalamatan pa? Ini-invite ko po kayo manood sa July 25 po, dun po sa Session Road. Wow. May fashion show po doon ng mga local designers. Ayan, nakakakuha nyo, no? It's a great platform din para makita ang ating gawa
ng ating mga fashion designers. Yes, naman. Ma'am Rose din. Sa ngayon po, wala pa po and looking forward po ako sa mga next events ko. Yes. Wow. At maraming salamat Saiza, Aris, at Rose din dahil sa inyong pag-accommodate sa aming interview ngayon. Yes naman. And thank you so much for encouraging the youth, encouraging yourself to really strive forwards. Kaya we will see you in an international platform, di ba, partner? Yes. Have a great day and padayon sa iyong passion. Yes. Ayan partner, 'di ba? Ngayong araw na 'to, marami tayong natutunan. Oo at naman. syempre, na-boost natin good vibes natin. Kaya nga, alam mo, the fact that they have a big understanding of Yes. their passion partner, alam mo yung minsan, if you're questioning where you Yes, are at, oo. where you're standing at, hindi Kung sila ganito sila kabata and they're looking at it at this big, Diyos ko, we're building, it means that we're building a better community. Yes, we're starting a new era Oo. of people na alam nila kung ano talaga pinaglalaban nila sa buhay. Yes naman. Ayan syempre, ngayong araw na to, good vibes, quote for today. Ano ang quote for today natin ngayong araw na to? Patungkol nga ba sa good vibes? Yan. Ayan, patungkol ba? Patungkol ata sa yan. Yan na ang ating quote for today. Give yourself permission to cut negative people from your life and surround yourself with people who bring out the best in you. The best in you, partner. Yes, Gusto ko tama. talaga yun Sabi nga ni Ma'am Rosan kanina, talagang maraming mga taong gustong tumulong sa'yo. Kasi i-boost ka to the best of you. Kaya kailangan mo lang, huwag kang matakot na i-cut at protektahan yung safe space mo. Kaya nga, partner. And I secondly say that with these people kasi, we cut people not because we don't want them in our life, but Yes. because they're doing negatively sa buhay natin. And huwag kayong matakot na bitawan sila, mga car rangers. The thing is that when you're cutting people in your lives, dun mo makikita kasi that you can do it by yourself. Yes, Diba? it's all about self-love and self-care para sa sarili mo. Self-care, partner. Oo, self-care yan, lalo na ngayong pandemya, talagang kalaban natin ang mental health natin. Yes. At ayan, pasadahan naman natin ang mga tumutulong sa atin. Nandiyan ang Katya Liz, Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel, Labs Cafe, Normal Medical Center, Yan ang balita ngayon, Mega Tower, My Manox, and GCP, Pines Estate Gaming Corporation, Studio Coffee, Sangyup Pacha, at syempre, wala ng aw sa pau. Ayan, at syempre, pasadahan naman natin ang ating mga viewers, ang ating Hong Kong Rangers, Merly Season Agbayani, Jaira Benetes, at ang ating Hong Kong Ranger na si Brenda Tulio. Hello po sa inyo. And sa mga estudyanteng nagde-defense ngayon, kaya nyo yan, padayon lang tayo. At syempre sa ating mga barangay Imelda Marcos, ayan sila, nag-chat din sila. Hello po, Hemiano Kedsolan. At sa ating advocacy Twitter Spaces, andyan ang Team Papaitan at Daily Ayuda. Hello po sa inyo. And of course, Big Smiles people, Kasim Khaled, Mark Angel Mamitag, Mark Espinosa, and Ronnie Solomon. Wow, ang dami yan, partner. And I'm glad that these people are giving you good vibes Yes, of palagi. course. And kasama dyan yung family natin and friends as well. So, good morning as well. Tutok lang. Lastly na, YMCA badminton players. Hello po sa mga kalaro ko every Saturday, Sunday. Ayan, see you po on weekends. Yeah, laro po tayo. Sige. Mga car rangers, isang araw na naman ang natapos, but this is not yet the end. This is always just a beginning for everyone. Yes, spread good vibes, not negativity. Yes. Ayan, at syempre ako ang inyong Papa P, ang magpapainit at magpapasaya, dulot ay good vibes. Siyempre, kakulitan at kakwentuhan. Minsan, kaiyakan nyo sa kikay tuwing agahan. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap,
vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!